ko alam eh. Okay, rolling all about airsoft toys in 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Okay, good day mga airsoft. Good day po mga ka-big man. Malabo yung cam ko. Mamaya ka na mag-ano ha? Okay, mga airsoft, nandito tayo ngayon. No? Join me on my journey here in the north. No? Today, ang ruta natin is sa north. No? Pag ganito, pag sinabing NCR journey, automatic dyan kasama ang Cainta, ang mga Rizal, no? Kaya mamaya pupunta tayo sa Antipolo and Rizal. Pero tatapusin muna natin tong mga Manila area natin. Saan ba yung Manila area natin? Ngayon nandito tayo, no? Sa Quezon City. Then after nito sa New Manila at saka sa Mandaluyong. Then after nun, babagtasin natin ng norte. Okay? Okay guys, hindi ko na papatagalin, no? Mga ka-airsoft natin dito talagang excited na. Talagang ano na sila. Nanggigigil na, no? Nandito na sila bossing habang inaayos at pinipili nila yung unit nila, set up natin yung target nila. Okay? Okay? Yan, pa-check mo muna for the final yung unit. Then, yan na lang. Mamaya kayo mag-usap dyan. Dito na kayo sa akin. Okay, let's meet Sir Bong and Sir Joel, no? Bali dalawa to. Bali mag-ano kayo, Sir? Ka-work. Mag-work to, no? Ginagawa, tenant kayo rito, parang ganun. Okay, no? Ang hirap lang nito, baka magbari lang ito sa trabaho. Uy! Bong! Nasa yung merienda ko. Make ko pumasok. Take ka na. Okay. Okay guys, no, ang unit ng ating boss, yung two-tone natin na Glock 70, no. What good and special about this unit? Look at the grip, no. Ito yung binabayaran diyan, no. Ito yung gusto ng lahat ng Glock user, no, pagdating dito, ayan. Yung grip na yan, no, parang papel de siya kung tawagin, no. Kung tawagin yan, pinaso, no. Kung tawagin namin sa mga real steel, sa mga totoo, sir, pinaso. No? Okay, what good and special about this unit is very lightweight siya, hindi siya ganun kabigat, ang dali niyang gamitin. At saka, syempre, pagdating naman sa pyesa, ang Glock, sir, is standard sa pyesa yan. Napakadali ng pyesa niya. Okay? Start ko na, Sir Joel. Okay. Sir, to release the magazine, press lang po ito. Magas. That's all. After mong i-press, ito na yung magazine, mahahawakan mo na. Sir, maximum rounds na pwedeng ilagay dito is 27. Pero ang allowed lang para safe is 20 to 23. Okay? Yun lang, wag mo nang sasobrahan doon kasi iniiwasan natin na mag-loose yung spring. Okay? Ngayon, maglalagay tayo muna ng oil. Alisin mo lang to. May tama ba? Okay. Sir, ganito. Maglalagay tayo ngayon ng silicone oil. Ginagamit to para sa maintenance ng airsoft para hindi lumutong yung mga rubber. Press mo lang itong valve. Then, konting spray. Kailangan nakapress ka ng bahagya para yung oil papasok. Then dito rin siya. Okay? Ngayon, ang i-sprayan mo rito dalawa. Always remember that. Okay, ang ginagamit nating gas sa unit mo is 12 kg. Huwag kang gagamit ng 14 kg. Itong isang gas na to, good for 30 to 35 magazine. After na maubos to, disposable to, hindi siya pwedeng i-refill. Okay. Okay, ngayon sir, upside down, sakto mo lang, parang butane. Huwag ka mang gigigil mo ng ibaba agad. Kambaga, nakagitna, then press down. Lagyan ko na sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Okay. Sir, nilagyan ko lang siya 7 seconds. Sobra-sobra na yan para sa full rounds na ilalagay natin dito, sir. Wow!
Pay ibang magazine. Buti so ngayon palang sumingaw na. Oo. Okay guys, oh. Okay lang. At least ngayon palang sumingaw na. Buti meron pang isang magazine, no? Magaan yun eh. Magaan. Siyempre, binawasan. Okay? Sige, tabi mo na pang... Okay, alisin ulit natin yan. Ganun ulit, sir. Ulitin ko ulit. Sprayan ulit natin, ha? Ito, sir. Okay. Tapos, yun nga. Gas ulit natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Penging ano, yung Allen wrench. Hindi, mamaya na lang pala. Sir, pati okay na. Meron ng gas, may oil na. Lalagyan na natin siya ng bala. Hatakin mo to, sir, pababa. Yan na. Dahan-dahan, huwag mong bibitawan kasi pwedeng mabasag to. Okay? Hatap, pababa. Lagay mo yung right thumb mo nito para kung mabitawan mo, dito siya tatama, hindi rito. Okay. Pag baba mo na, make sure na hindi mo na mabibitawan, dito ka maglalagay ng bala, sir. Okay. Yan. Okay. Ngayon, hindi ko na ganun pupunuin, sir, ha? Balik na pala natin. Okay. Hatap lang. Okay. So, unit, sprayan muna rin natin, sir. Ni-sprayan sa Glock dito, number 1. Okay, para hindi magasgas. Then, number 2, kasama mo. I-lock mo to. Dito. Okay? After that, release. Then, rest. Pasok. Kasa. Ready to fire. Pinag-ready kitang target. Nga, baka makita na Hindi, sir. Sir. Kailangan talaga. Ite-testing na yun, sir. Finish Please. mo. Relax lang. Isa-isa lang. Hindi naman madalian yan, sir. Tamaan mo kaya, sir? Hindi yan. Akala ko yung karton lang pinapatamahan. Wala sir dito matama. Ikaw, sir. Ikaw, sir Bong. Tumatama. Sige, sir. Sir Bong. Hanggang sa maubos. Wala na. Wala nang hangin. Naubusan ng hangin. Kaya gano'n na lang ang putok niya. After that, mag-open slide kasi dapat yan na ganyan. Next thing to do, release the magazine. Then release the slide. Then rest the hammer by pressing the trigger. Ang hammer nito nasa loob. Okay. Tapos sir, yun lang naman. Siyempre, iwas laglag sa magazine. Pero just in case na ma-encounter mo, magkaroon ng leak, unang-una mong gagawin, tumawag sa amin para ma-guide ka namin. Okay. Tapos, unit, iwas laglag, syempre, no? Tapos, huwag kang gagamit ng 14 kg na gas, lagi 12 lang, at saka, cheap quality BBs, iwasan mo yun. Okay? Unit ni Sir Joel, Glock 17. Okay, now for the main event, kay Sir Bong naman tayo. ito brutal to. Okay, ang unit niya, no? Yung M4A1 carbine na long barrel, pang probinsya nga sabi, no? Pang malayo, pang mga long range, no? Okay, what good and special about the M4 is battery operated siya. So, pero akong battery. Yung pang akin na lang muna. Yung pang demo ko. Okay, no, battery operated kaya ito naman ang downside, hindi, ang pros nito over the pistol, si pistol kasi digas. So ito di battery para lang siyang cellphone. Low-bat, charge. Yeah. Okay? EEG. Yes sir. Start ko na. Okay sir, ngayon,
lalagyan na muna natin siya ng battery. Alisin ko na muna ang magazine. Okay? Lagyan natin ng battery. Paano ba? Pisilin lang sa sir. Magkabila. Okay? Hirap tukutin ng wire. Kaya mo tukutin, sir? Meron pandukot. Bakit? Kaya na pa. Ayun, ang galing niya sir, oh. Dukutan lang pala eh. Ang lakas ng dukutan, ha? Para sa kanya talaga. Wala na. Kaya nga, eh. Okay? Yan. Lagay ko lang yung battery ka, sir, pero yung sa'yo mas bago rito, ha? Okay, pasok lang. Okay, then. Para saan yung white? Pag charging. Okay. Ayan, kinabahan ako rin. Kinabahan ako rin. Para sa inyo, ang bilis. Okay, after that, ilagay na natin. Okay? Okay. Sir, ang battery charging time, kung tatanungin mo, 2 hours lang. After 2 hours, mapuno man siya or hindi, bunutin mo muna kasi ayaw ng battery yung nag-overcharge. No? Ngayon, ayaw din niya na nade-drain. One full charge of battery, yung isang buong full charge, good for 10 magazine. Isang magazine, 300 rounds. Kaya madami, di ba? Okay. Ngayon, may battery na, single fire, rapid fire. Okay. Bala. Okay guys, no, ito yung magazine. Ito yung sinasabi ko, 300 rounds, no? Ngayon, ito ano to? Ito yung BBs. Ilalagyan ng Coke. Bili lang kayo sa 7-Eleven, buhos nyo rito para mas madali kayo makapagbuhos. No? Okay, kasi hindi, marami nagtatanong, ano yung lalagyan mo? Ano lang to? Anong tawag dito? Yung Sakto ba yan? mini, yung sa Coke. Yan, basta sa mga 7-Eleven, bili kayo marami nito. Dito nyo lagay mga bibis nyo para handy. Okay sir, buksan mo lang to. Ayan, ganyan. Buksan mo lang. Then buhos mo. Okay, 300 rounds kasi dyan. Meron pa akong bala para sa next demo, no? Na mauubos dito kayo sir. Okay. Then lock mo sir. Okay. After that, puno na siya. Wala pa siyang bala, di ba? Kailangan ikakamera mo. Para yung bala na ibinuhos mo, maitulak niya papunta sa unit. Ngayon, tansyahin mo rin, every 35 rings, kailangan magkamot ka. Okay, after that, pasok. Make sure you heard the clicking sound, make sure na hindi na siya malalaglag. Ang unit, merong safe, may single fire, may rapid fire. Okay, try ko kung lalayo siya, kung aabotin niya si Sogo. Hindi ko makita, maputi eh. Yan. Wala. Tingnan natin yung mga... Kita mo? Nakita mo yung poste, sir? Okay, pinamahan. Oo, parang matutumba na eh. Sir, firing ka. Nakaligad na eh. Oo, parang tutumba yung poste, tinamaan ko eh. Wala, taklags to. Yes, sir. Single fire lang muna. Sige. Dito, sir, lagay mo rito. Nagre-record. Tapos ito, sir. Hindi sir. Ayan. Paano ba siya? Yun! Mahirap biruin ito. Talagang hindi, napaiso siya. In fairness. Doon, sir. Doon, yung saging. Ayan. Baka tumahan yung salamin. Hindi, huwag mo natatamaan. Yari tayo dyan. Then, sir, mag-try kang rapid dito na lang sa puno. Tignan mo kung maaabot mo. Ito rapid. Ito, rapid. Yan, ako. Sana, sama mo na. Okay, kamo. Pag nag-iba na ito, no, wala na ba? Wala kayong matamaan dyan. Wala.
Okay na. Baka mahal na tayo rito. Okay guys, no? Unit ng ating boss. Gigil na, no? Okay, unit ng ating boss, yung M4A1 carbine natin, no? Na long barrel. Okay, every after the game, ang gagawin is release the magazine. Press mo lang to. Okay. Bakit ko pataob? Kasi maraming bale. Ayun, kailangan magtipid tayo sa bala kasi naubos yung isang boteng bala ko. Magdelet mo pa ako mamaya. Okay, tabi. Hindi, although may mga bala naman tayo, kaya lang, as much as possible, ayaw kong buksan yung bala na previous nila para sila una magbubukas. Okay? Every after the game, release the magazine. Then, you need to clear the chamber. Isang putok kasi meron pa yan. Wala na. Okay. After you clear the chamber, iba to dun sa pistol. Sa pistol, pasingawin lang, okay na. Ito, you need to rest the spring. Ang spring mula rito hanggang dito, sir. Ngayon, pag yan, itatabi mo yan, nang hindi mo nire-rest, naka-press yung spring yan. Naka-ready to fire. So, eventually, yung spring hihina pag tinabi mo. Ngayon, paano ba pag-rest? Lagay mo sa rapid fire. Press it 1 second. Then single. Then single. Tapos, nakaunat na siya. Yes, sir. Umunat yun. Okay na. Not 100% pero I think 90 to 95% umunat yun. Okay? Guys, yung unit ng dalawang ewan ko na to. Okay, no? Si Sir Joel at si Sir Bong, M4A1 carbine plus Black na. the Glock 17. Ay, Glock 17. Pag niratrat ka ni Sir Bong, lugi ka. Okay. No? After nito, ano tayo, no? New Manila, then Mandaluyong, then Cainta, at Taytay. Nako, ewan ko kung paano pagkakasya inyong oras, pero bahala na. Okay? Guys, thank you and have a blessed day to all.